Ano mo trabaho, boss? Mao ni. Ya. Duha ram ni kabuok, boss. Ay kabalakan. Napay dagan to mga equipments dagan kyo. Nya ako ra usa ni, boss. Di, namoy na kay kauban. Kuan mukbuk duha. Duha. Gikan to siya sa kuan Manila kung gi kuan diri mag-invite para na tay na kay kauban. Tagalog, boss. Ay sige gikan ko sa Manila. Tagalog yun. Na, di ra mo kasabot og Tagalog, boss. Sinabtan na ila mo. Kabugat na, boss. Unsam to, boss? Mga truso igor-igor gyud. Truso? Kabugat to? Nabe, at madara na gisulduan ko to mo. Di ba kato kabugat to, boss? Nabe bugat gagagmay ra truso. Nga igor raglodel kadag ko. Bugat ka na, oy. Daog ka sa makina, samot na tao, tao pero gimos makina. Wow, nice view. Nice dong bundok dito eh. Ang hirap pala magpuno walang sibo. Yun palang sibo. Ang trabaho ko dito, ang hirap. Ang kasama ko dito, puro mga Cebuano pala. Ang boss ko, Cebuano din. Ang kasama ko, Cebuano din. Ang hirap pala. Puntahan ko sila. Bugata ni sir, oy. Ani na yalang kay ma. Okay ni, boss. Gagkan ram na gon. Di ni mao, boss. Uwan, nanam din natong kauban day. Halik rito, halik rito. Sige, boss. Yun ang trabaho natin. Ito ang trabaho natin. Yung dalawa. Oo. Ano to natin? Ilagay lang yun dito. Oh, pwede din ilagay natin diyan. Sige. Pare, buhatin natin to. Ilagay natin to. Doon. Anong batin, boss? Buhatin? Huwag kasabot buhatin. Aswaton ba? Butang ato. Oh. Aswaton mo na siya. Samahan mo. Sige, sige. Oh, dandan lang. Grabe. Ang bigat pala to pare, no? Ito. Kita, uy! Ikaw, bakit mo binuan? Ano sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ano ba yung mga trabaho nyo? Ayusin nyo. Ayusin yung trabaho nyo. Huwag kayong Ayusin yung trabaho nyo. Huwag kasi, mabilis. Dandahan lang. Baka disgrasya pa kayo. Danger is over. Gunggong! Tingnan mo sa. Saan ka man? Boss, Tara, boss. boss, ang sabi niya, bitaw. Hindi, bitawan ko. Kaya pala. Hindi talaga kayo nagintindihan. Kapag sinabi niya bitaw, ang bitaw dyan, huwag mong bitawan. Kasi, mahirap kasi masabton yung... Sinasabi. Ginuo ko. Sige. Sige, pumnanin niyo. Mamahuli na ta. Sige, buhatin natin. Hirap pala yung Tagalog. Cebuano pala dito. Up na lang. Mas lisod ba yung sinasabi mo? Mana ni, boss? Oh, mana na siya. Mo. Adto speakers na equipment taga nito. Adto sa taritoron.